Okay guys, so nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX, MAMPLASAN, no? Sa may Shell. Share ko kasi sa inyo kung ano yung mga sapatos na available dito at kung gaano katindi yung sale nila. Kung mataas ba yung sale nila o mababa ang presyo. Para alam nyo kung pupunta kayo o hindi. Kayo na yung magde-decide, diba? Yun lang naman yung ginagawa natin. Stock update, tignan nyo kung ano yung sale. Kayo na bahala kung gusto nyo pumunta. Anyway guys, bago natin pakita yung mga sapatos, pa-like naman itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like ang updated sa lahat ng mga pinupuntahan natin mga sneaker deals. Okay guys, simulan natin dito. Puro mga basketball sneakers to at mga KD. Okay, itong KD 13 na to 10% off lang. Okay, 10% off. Huwag kayong magalit guys, sineshare ko lang sa inyo kung ano yung available nila dito. Hindi naman ako may-ari ng Nike, no? So ito 10% off, no? Dati siyang 7.6, ngayon 6,799. Tapos ito isa pa, ito naman 15% off. Okay, 15% off. Dati siyang 7.6, ngayon 6,495. Okay, ito 10% off din. Okay, 10% off din to, 7,695. Ito 15% off. Okay, 6,495. Tapos ito, puro KD pala dito, no? KD 13. So, ito, 15% off din, 6,495. Isa pang 15% off, 6,495. At ito, isang 10% off, 6,795. So, lahat yan mga KD 13, guys. Ngayon, ito pa pala, 10% off din to, KD 13, 6,7. Okay. Ito maganda guys, naka 15% off na. Ewan ko kung may makikita pa kayo nito, no? Pero dito meron pa sila. At ang price na lang nito 6,495. Okay, KD13 din. Ito magandang colorway. Okay. Ngayon naman, ano naman tayo? Kyrie. Ito, Kyrie 7 na pala to, no? Kyrie 7. At ito, dating 6,895, ngayon naka 10% off. Makukuha nyo na lang sa halagang 5,995. Okay. Tapos ito naman yung tinatawag na Hybrid S2. Okay, Kyrie din to, no? So ito naman 10% off din, dating 6,895, ngayon 5,095 na lang, or 5,995, sorry, 5,995. Ito naman guys, Kyrie 3 low. Okay, nasa Chico. Ayan. So ito guys, 15% off, dating 6,095, ngayon 4,995 pesos na lang. Okay. So yan yung mga pang-basketball na nakita natin dito. Ngayon tingnan natin yung kabilang side, mga running sneakers for women's naman. Eto guys, for women's naman tayo, no? So itong sapatos na to, dual run for women's, 15% off, 5,495 na lang siya. Eto naman, naka 10% off guys, itong Infinity Run. Okay, so lumalabas siya, 6,995 na lang, dating 8,095. Ito isa pang colorway niya, 10% off din to guys. Okay. Tapos ito, ano ba tawag dito? Zoom Wind Flow ba to? Tama, Zoom Wind Flow 5. Okay, dating 4,795, ngayon 3,795 na lang, naka 20% off. Ito guys, Nike Legend React for women's din to, ganda rin, 20% off din siya, 3,995 na lang. Tapos ito, Air Zoom Pegasus 37. Okay, dati siyang 6,295, ngayon 4,995 na lang. Okay, and then ito isa pa, 20% off, Zoom Pegasus 37, dating 6,295, ngayon 4,995 na lang. Okay, tapos dito mga 20% pa, no, for women's. Ito Zoom Wind Flow 6 naman ang tawag dito, 4,995 dati, ngayon 3,995 na lang siya. Okay, tapos ito Joyride, dati siyang H5 guys, ngayon 6,995 na lang. Tapos ito Legend React na una, ito yung unang version ng Legend React, 20% off din, 3,995 na lang. Okay guys, tapos ito isa pang Infinity React, ito 10% off, 6,995. Ito naman guys, Zoom Fly 3. Okay, dati siyang 8,095 pesos, ngayon 6,300 na lang siya. Okay, so ngayon tingnan natin ano pa yung mga iba pang mga sapatos na makikita nyo dito sa Nike Factory Store dito sa SLEX MAMPLASAN. So guys, ito sundan natin mga pang basketball ulit. Ito LeBron Witness, di ba? Na 5, naka-sale na rin to, 15% off guys. Okay, 4,295, dati siyang 595. Tapos ito guys, first time ko nakakita
ng Lebron na Titan na naka-sale. Never to nagsisale, no? Kahit sa mismong Titan, hindi ito naka-sale. Pero dito, naka-sale siya ng 10% off. So, ang price niya from 8,095, makukuha rin siya ng 6,995, guys. Okay, so 6,000 pesos na lang, 6,095 na lang ito sa pass na to. Ito lang, ang kauna-unahang nakita kong merong sale ng Nike na Lebron Titan, no? So, sobrang solid niyan. Okay, ito naman dating 10,600, ngayon 8,900 na lang siya, 15% off. Okay, ito isa pang 15% off, 10,195 dati, ngayon 8,495. Ito namang Lebron Soldier na to, guys, dating 7,195, ngayon 5,995 na lang. Ito naman, guys, ito yung Kyrie Low 3 na glow in the dark. Yung ilalim na ito nag-glow in the dark, no? Meron din ako nito, no? Dito, dati siyang 6,095. Ngayon, binibenta siya ng 4,995 pesos. Okay? 4,995. Okay? Ito naman, yung Kyrie Flytrap 4. Yung Kyrie Flytrap 4, 20% off. Dating 4,595. Ngayon, 3,595 na lang. Okay? Ito naman, Kyrie 6, guys. 10% off. Okay? Dating 6,745. Ngayon, 5,995. Ito, Hybrid S2. Okay, dati siyang 6,895, ngayon 5,995. 10% lang siya, no? Tapos ito, isa pang Kyrie 6. 15% off naman to, 5,495 na lang. Ito naman, Kyrie 7. Okay, itong Kyrie 7 na to, 5,995. So, naka 10% off siya. Tapos, ito naman, Kyrie Flytrap 3. 20% off, dati siyang 3,895, ngayon makuha nyo lang siya sa halagang 2,995. Okay, guys, ngayon dito naman sa kabila ko, itong KD tray. So ito, dati siyang 4,495, naka 15% off, so lumalabas siya 3,695 na lang, no? Tapos ito naman Lebron, naka 25% off, guys. Itong Lebron 17 na to, currency colorway to, dating 9,895, ngayon 7,395. Okay. Ito naman Lebron Witness 4, 20% off, dating 4,995, ngayon 3,995. Ito ganun din, 3,995 na lang rin to. Tapos ito naman, guys, Lebron 17 low, dati siyang 8,095, 10% off, 6,995 na lang. Tapos, guys, kung naghahanap kayo ng Kobe na sapatos, may Kobe dito, ayan, Mamba Focus. Okay, itong Mamba Focus na ito, naka 15% off, dating 4,995, ngayon nakukuha nyo na siya sa 4,195. Okay, kung naghahanap naman kayo ng sapatos ni Yanis, yung Zoom Freak, ito Zoom Freak 2, guys. Yung sapatos na to 6,445, ngayon makuha nyo ng 5,495. Okay, ito meron pa isa pang magandang colorway. Ito naman 6,445, ngayon 5,495 na lang rin. Okay, so ito panalo rin to, guys. Tapos may isa pang colorway dito. Ito 15% off ito, guys. 6,445, ngayon 5,495 na lang, diba? Dusty Amethyst yung colorway na to. Ngayon may mga Lebron 17 pa tulad nito. Ayan, ito yata hindi nakasale. Hindi ko alam kung ba't hindi siya nakasale, kasi nakalagay dito 9,895 pa rin. Pero itong Lakers colorway naka 10% off. Ito 10% off. So ang price na lang nito is 8,895 pesos. Okay, tapos meron pa sang isa pang Lebron. Ito naman hindi rin nakasale, unfortunately. Tapos ito namang isang to, nakasale itong red na Lebron na to. So ito 10% off din, 8,895. Okay, so ngayon tingnan natin yung kabilang side. Tingnan natin ano pa yung mga sapatos. Okay, guys, so dito naman tayo sa isa pang section. Ito 25% off itong Air Force Max 2. Okay, dati siyang 8,095, ngayon 5,995 na lang. Tapos ito, first time ko lang rin nakakita ng sale ng ganito, no? Dati siyang 5,795, ngayon 4,795 na lang itong sapatos na to. Tapos ito, naka 10% off, guys. Dating 5,700, ngayon 4,995. Tapos ito, ganun din, 4,995 na lang siya. Okay, tapos dito Renew Elevate 20% off. Okay, meron siyang ganitong colorway at ganitong colorway. Ito naman, guys, sa mga pinaka-solid na pang-basketball, no? Tawag ito Air Zoom BB. Dati siyang 8. Ito, guys, isa sa mga pinaka-solid na pang-basketball, no? Tawag dito Air Zoom BB. Dati siyang 9,295. Ngayon makuha niya ng 7,995. So may isa pa siyang colorway. Ito naman. So panalo rin to parehas, guys. So ngayon naka 10% off siya.
7995. Ito naman guys, ito yung tinatawag na Zoom Rise 2, no? So may dalawang colorway na available dito. At ito naka 15% off na parehas, no? So dati siyang 7345, ngayon nakuha niya ng 5995. Ito or ito. Ito naman guys, sa tawag dito Air Zoom Universe, naka 35% off na siya. Dati siyang 8,095, ngayon 5,195 na lang. So itong dalawang to naka 35% off. Okay, either ito o ito, 35% off. Ito naman guys, at ito naka 20% off na, tawag dito Fly by Mid. Okay, dati siyang 2,895, ngayon makukuha nyo na lang siya sa halagang 2,295 pesos. Ngayon guys, puntahan naman natin yung mga Jordan, kasi balita ko marami mga Jordan dito. Okay guys, dito naman tayo sa mga Jordan section. So simulan natin dito sa one take ni Russell Westbrook. So ito naka 20% off siya guys. Ito isa pang one take guys, naka 20% off. Itong mga 92 guys, hindi ko alam kung naka-sale siya, wala nakalagay na sale, no? Titingnan natin sa loob kung meron po mga naka-sale. Ito namang why not 0.3 S2, naka 10% off guys. Ito naka 10% off din siya. Ito naka 10% off din siya, so 5,995. Ito guys, naka 15% off guys. So itong solid na nito, no? Sinusuto ni Luka Doncic, no? Dati siyang 6,445, ngayon makukuha nyo yung siya sa 5,495. Okay, so mura na siya. Ito naman, itong Westbrook na to, naka 20% off na rin to, no? So sobrang mura na rin ito guys. Okay, meron din pala silang black na colorway. Ito, diba? Tapos kung naghahanap kayo nito, 30% off. Itong Pro Tour React na to, naka 30% off. Dito naman mga malalaking sizes, no? So meron ito makikita mga ganito na naka 25% off. Ito guys, baka may naghahanap sa inyo ng Jordan 4 na neon. Okay, retro to, no? So ito 10,645. Hindi siya naka-sale pero available siya dito at pwede nyo mabili, diba? Kasi itong mga itong sapatos to, tumataas ang price nito. Okay guys, tapos ito nakakita na tayo, no, ng ganito, naka 15% off pala to. Dating 7,795, ngayon makukuha nyo ng 6,495. Okay, tapos ito isa pang colorway, 6,495 na rin lang siya. Okay, and then dito baka naghanap kayo ng Jordan Delta, 15% off din to. Okay, so lalabas siya 5,695 na lang. Ito naman Jordan Max 200, 5,295 na lang rin. Okay, ngayon guys, dito sa Pitulo makikita pa kayo dito mga lumang sapatos na magaganda, no? Itong Lebron 16 na to, no? So ito 15% off, lalabas siya 8,395 pesos. Okay, tapos meron pa mga Jordan 33 dito. Oh, diba? Ito naman Jordan 33 na to, wala nakalagay na price pero naka-sale na rin to guys. And then guys, ito hindi ko alam kung anong tawag dito sa Jordan na to, no? So maganda rin siya, parang cement yung colorway niya. Tapos pag tinignan niya sa likod, yan 17. Naka-sale siya 20% off, ay 4,595 na lang itong sapatos na to. Okay, anyway guys, dito ko natatapusin itong video na to. Sana nag-enjoy kayo, sana may mga nagustuhan kayo. Alam ko hindi ganun kaganda yung sale nila dahil parang bihira tayo nakakita ng more than 50% or 50% or higher na naka-sale. Pero ang kagandahan dito, marami silang sapatos na dito nyo lang makikita, no? So kung naghahanap kayo ng mga sapatos na yun, eh dito na kayo magpunta. Anyway guys, that's about it. Sana nga nag-enjoy kayo, and if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.